po ay gagawa tayo ng buta-no-shogayaki, ang Japanese recipe na kakainin natin for today. Ang una po ay magagaya tayo ng luya. Kailangan natin ng luya, pampalasa. Ang susunod natin ay toyo o Japanese shoyu kung meron kayo dyan. Maglagay po kayo ng 2 hanggang 3 spoon ng toyo. Next ay ang mirin. Nakakabili po nito sa supermarket. So maglagay po kayo ng 2 cup. Cup po yung takip ng mirin na pansukat nyo. Panlasa din po yan. Ang next natin na ay ang sake o kaya nihonshu kung meron kayo sa bahay nyo. So 1 cup lang po yan, yung takip ng nihonshu ang susukatan natin. So, ang next po natin ay pampalasa, ajinomoto. Budburan niyo po siya. Ay pepper o paminta. Pepper to taste. Ika nga. After po nyan, haluin po natin lahat ng pang-marinate natin. Haluin po natin mabuti. Then, yung baboy po natin na parang in-slice na maninipis, ngayon, yun pang-marinate natin. I-marinate po natin ang baboy natin dyan. So, ibababad po yan ng 30 minutes po bago natin lutuin. After 30 minutes po ay maglalagay tayo ng cornstarch para sa baboy bago prituhin. Konti lang po ang kailangan. So ayan, lagay-lagay ng baboy. Ikalat po natin yung cornstarch sa baboy bago prituhin. Next po natin na gagawin ay magpainit ng mantika, pampirito. Tapos magpirito, initin natin ang pinang-marinate sa mantika at ibuhos sa nalutong baboy. Yes! Gutom na ako. Ngayon po ay titikman natin ang ating luto. Ang sarap. Healthy pa siya kasi may cabbage. Madali lang po siya lutuin, kaya gawin niyo rin po ito sa bahay niyo. Salamat sa panonood!